Good day guys, unbox natin tong Samsung A31. Okay, unbox natin. Okay. Wala. Natin ang laman. A31 Samsung. Ano to? What's this? Case. Meron siyang case na kasama. Ito na yung unit. Charger and headset. Ano bang specs nito? Buksan natin. Black yung color niya. Quad cam na siya. Para din. Bukas na. Ito na. On na siya. Tignan natin specs niya. So, pa specs nito. Phone. Wala pa number. A31 serial number, status, software information. Ano ba, paano ba malalaman ng kung ilang gig ito? Tunog. Storage. But meron siyang natin ano siya about the phone. Service information, ano ba? Software information. Kernel Android 10, kernel build Nox 3.5. Hindi ko alam kung ano yung pinagsasabi niyan. Okay, March 1, 2020. Okay. Alam ko 6 gig RAM to with 128 gig at saka may quad cam, tapos yung milliamps ng battery niya, I think it's 5,000 milliamperes. Okay.